may kamatis kaya? Tayo ka muna yan. Yeah, may kamatis ka? Wala yan. Apple yan. Ay, apple ba yan? Kala ko kamatis siya. Hinog. Yan niya, oh. Chinese New Year pala ngayon mga koray. Chinese New Year. Kaya pala napakaraming tao. Nakapag-video na ako kayo. Sampo lang siya, sampo. Sikreto habang nag-aayos ako ng pwesto, binabati ko kayo parang tropa ko mismo mga kawaray. Tara, sama sa biyahe, sa simpleng araw gagawin nating special lagi. Timbang kapag ang tingin lumalaban ng patas kahit mahirap minsan hawak ang saging kamay sa kamatis pero puso ko sa inyo nakapokus simpleng pamumuhay pero ramdam ang ligaya kapag napangiti ko kayo sa bawat palabas ko mga kawaray. Sama sa biyahe Sambuan Port. bawat kuha ng araw makaguluhan basta't magkasama at tayong lahat ngayon kung pagod Sampuan Port kayo, sampo. Kaya Sampuan Port lang. Tara na, Sampuan Port. Tara, sama sa biyahe. Sa simpleng araw gagawin nating special lagi. Sa bawat high, sa bawat kuha ng araw makabuluhan basta't magkasama at tayong lahat ngayon mga kawaray. Tara, sama sa biyahe. Level na ate. Minute na. 104. 100 lang. 104 lang. Makapalang tubo niya. Makapalang ang tubo. Kaya na ang ginagawa sa kinampay. Pangit kasi ito. Pinipin siya. Piliin mo tayo yung kasing ganda mo. Yung sakto lang. Sakto lang. Ganun talaga. Kailangan medyo daw. Mahal. Sampuan Port, sampuan. Oh, shit. Init na. Boss, sample lang 1 port.
Teka, Atin lang po. 24. Minute. Uminit na, uminit na. Uminit na siya. 29. Oh, ineta na. 10 na, 10. 20. 27 lang. Yan, 21. 19. Alright, bebe. Maraming tao ngayon mga kore, maraming tao. Kamatis kayo dyan! Ang gilid muna po. Napakaraming tao ngayon mga kore. Ano kasi ngayon? 16 ba ngayon, Day? 16? Ah, 17 pala ngayon. Martes kahapon hindi ako makapagpunta. Meron na ngayon tayo mga kawaray na benta na 2,000. 2,000 tayo. Tapos, so, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2,650. Alright, baby. Alright, baby. Hindi na naman stay. Sabi naman mga huwag na sana sa gitna mga koreng. So, maraming dumadaan. Pagod lang. Layo naman si Cedric. Kanina nga dyan sa gitna. Maganda yung kamatis natin. Yun. Mabuti na lang maganda kamatis. Parang siya. Gawa mo yun. Gawa. Eh, 10 na, 10 na. Maraming tao. Sabi to, hindi naman nabili. Hi, ma'am. Unang ko mga kore sa paninda pa yun nasa 4,000. Kasi 3,850. Tapos 150. Bali punan ko nito ay 550. Namumunan siya ng 25, 26 muna lang.
Kanina napakaraming tao. Maraming bumibili sa akin. Kanina hindi ko lang na-video. Kasi meron na naman sila Ate Sol, yung kapatid ni Ate Sol na duko, na kuha na naman ng cellphone. Kaya sa mga customer na pumupunta dito, kaya marami talaga dito man. Wala kang paki. Sampo lang ako. Sampo. Maraming nanakaw na naman dito nandun. Nanguha ng cellphone. Isa naging snatch. Ingat. Ayan po sa 45 na to ma'am. 45. Yan, 49. Higit po. Hindi po, bili ako na sutay. Yung mini. Ay, isang mini nga. Bilisan mo! Boss, check na. Wait lang po, bibili pa akong plastic na 32. Saglit lang po na. 40 na, ay 36. Bisa na po. Kano sa inyo 32 na 32. Bili na kamatis kayo dyan. Kamatis kayo, kamatis. 33, 35 na natin ito madam. Mo ba lang? 35. Ito kayo sa kamatis ba mo? Ito yung manulogi. Pure bull. Kain kayo na masarap. 36 ni. Ayun na po, tawag na. Salamat ni. Okay, sampo na 1/4, sampo 1/4. Tara dito, sampo 1/4, sampo. Pili na kayo, pili na, sampo 1/4. 32. Gawin na 35, ma'am. Yan, 35. Tandaan sa'yo mo, ma'am.
Saan tao mga koray? Biglang dami ang tao. Ayos! Sa mga gusto mga koray ng kamatis na maganda at mura, ayan mga koray. 10 port, 40 kilo, 20 kalahati, 33 port. Dito lang kayo sa Lumalay. Abidrag. Harap ng isdaan. Dito lang po ako nakapesto. Hindi ko to pesto, nakikipesto lang tayo. Yan mga koray, sa mga gusto. Yan katabi ko itlogan, si Balutlot. Tama timbangan yan mga koray, tama timbangan. Hindi kayo malulugi. Parehas tayo lumaban, parehas tayo. Kaya punta na kayo mga koray habang maaga pa. Time check is 9:14. Hoy! Boss Mario, shout out! Mga koray, let's go. Punta na. Mura na. Quality. Let's go. Mga koray, may tatanungin lang ako dito. Magandang na. Yeah, may kamatis kaya? Yeah, may kamatis ka? Wala ya, apple yan. Ay, apple ba? Kala ko kamatis siya. Hinog. Yan ya, oh. Kamatis siya. Oh. Hinog. Quality, oh. 30 lang anong 1/4. Mura na. Kay Mang Nano lang yan, mga koray. Kay Mang Nano. Tumabi ka dyan. Diyan. Abang. Lagpas na to, Nay. 18. Ha? 20 ko na? Yan, 21. 20 na lang. Ilan? 26 po. Yeah. Sampo lang, Nay. 10. Ito. 10 piso. Sana'y kahiwalan. Thank you. Thank you, ma'am. Ay, bili na ate, bili na. Chinese New Year pala ngayon mga koray. Chinese New Year. Kaya pala napakaraming tao. Hindi na lang, habulin ko mga koray. Ito, 200 na lang. Nakakapunan na tayo, pero ito pa paninda natin marami pa. Thank you, Lord. 200 na lang, guys. May ano na tayo. Meron pa doon, nakalagay pa sa may parang bag. Sa ilalim yata ng mesa. 3.8 na tayo benta. May 3,000 na ako rito. Yan, 3,000 yan, guys. 1,000 yan. Alright, tas ito 3,800. Alright, guys. Thank you so much mga koray sa mga bumili. Opo, 100 na natin. Ayan, 100. Alright. Kuya, pwede naman pa to. Double plastic. Okay, 10 lang 1/4. Yun, mga koray. Halagang 100 yun. Pinili ni ate. 2,000 years later. Yan na lang paninda natin. Thank you sa mga bumili. Unay na. 30 lang kilo, 30 na. 15 lang ma'am, kalahati. 10 na lang, 11. 10 na lang. 30 na kilo, 30. Okay na. Thank you, alright. Dito 30 lang. Paubos na lang kasi mga kwaray, paubos na para makauwi naman. Ang time check is 6:03 na pala, pero maliwanag po. Sampo lang, 10. Mamilan. Yo.
15 na lang to, 16. Para maubos na. Oo, 15 na. 30 na, 30, 30. Pag mahal naman, talagang kalahati lang sa akin na 20 na lang. Ya, plastik. Ito. 5 na lang. sausawan na namin. Ya, plastik po. Patong mo dyan. Wala na. Bus na. Ligpitan na to. Uwi na. Thank you so much sa mga bumili. Alright.